Hi guys, welcome to my channel. This is Arvin, your tech guy. Today's video, tuturuan ko kayo kung paano magkaroon ng free internet if you are using Globe. So, this is for Globe. So, nakikita nyo yan, no load promo as long as you are using Globe and magandang signal sa area ninyo. You can use this app to connect without any load or without any promo. So if you would like if you are interested, please keep watching this video. Alright, so let's start, and please go to Google Play Store and then type UNITYVPN. Alright, so yan po yung logo ng UNITYVPN. Make sure na yan po yung pipiliin nyo and then install. Okay, so after nyo i-install po yung UNITYVPN, so open ko lang UNITYVPN. So yan po. So currently I'm using Wi-Fi. So isi-switch ko na po siya sa data connection. So I just wanna make sure po na gagamit ako ng Globe. So yung SIM 1 ko is Globe. Okay, si-switch ko. And then yun po na wala akong load. Okay. So yan po, i-run po natin, check po natin para sigurado na wala talaga akong load. So yan po, wala po akong balance, zero balance. Check po natin yung account ko. So zero data balance. So yan, i-check po natin unresponsive. So ayan po, nag-text po yung Globe is wala pa akong mobile internet promos. So I currently do not have any active mobile internet promos. So papakita ko po sa inyo kung paano po gamitin tong UNITYVPN. So ito po, nasa taas is yung mga server. So, yung premium po, ibig sabihin free. Yung private gaming, private something, and VIP, may bayad po yan. So, choose premium Singapore 1. And then, any no load promo sa Globe. Number 1 to up to 8. So, iti-test nyo kung alin yung mag-work sa inyo. So not all of them na is nag-work, depende po sa location. So try po natin itong first or number 1. So hindi po siya nag-work. Test po natin yung iba, cancel. And then i-test po natin yung number 2. Hindi ulit nag-work, so try natin si number 3. Try nyo lang hanggang sa mag-connect siya. So wala pa rin, try natin yung number 4. And try natin si number 5. So hindi pa rin siya nag-work. Try number 6. Ayaw pa rin. Try number 7. Ayaw pa rin. Number 8.
Wala pa rin po. So yun, pag hindi po siya nagko-connect, try nyo na lahat. Try nyo pong airplane mode yung phone nyo. Then i-turn off nyo ulit yung airplane mode. Tapos balik kayo ulit dito. And then check nyo po ulit. Try nyo tong number 5. Then connect. Ayun, nag-connect po siya. Getting client configuration. Connected. Ayan po. So, dito makikita nyo yung mga user. Kung pumula po ito, yan. Ibig sabihin maraming gumagamit sa server. So, pwede po kayong gumamit ng ibang server para hindi mabagal yung connection ninyo. So, i-close nyo lang yan. So, may mga ads po, hindi naman siya first pag connect nyo lang, connected nyo, may isang ad na lalabas, and then i-close nyo lang siya, and then after nya pwede na kayong mag-browse ng kahit anong gusto ninyo. So try natin mag browse. Alright, so yan po. Ang work naman siya. Hindi nga lang gaano katulis. Alright, so nag-work siya sa kanong lahat ng website. May gaming server din siya for gaming. Yan po. And ito po yung list ng games na pwede nyong laruin under pag gumagamit kayo nitong VPN. And then server status, andito po yung lahat ng status kung muna ba yung server na gumagamit. May limited lang po kasi yung type of gumamit or users bawat server. And then if you would like to get an update about sa app, meron silang Facebook group, just click nyo lang. So yun po. And meron din silang pakulo na earn points. Kapag nagkaroon ka ng points na marami, magkakaroon ka ng ng VIP access. Depende kung ilang points. I think 40 points siguro. Magkakaroon ka ng VIP access ng free. So kailangan mo lang manood ng ads. And then magkakaroon ka na ng points. So yun lang po. And if you would like other application katulad nito and other things na pwede nyong malaman, please subscribe to my YouTube channel and para updated ka sa new video na ilalabas ko. Thank you so much again.